Iginiit ng ilang Pangasinense na tama lang ang pagpapataw ng kaparusahan sa mga nagpapakalat ng fake news. Sinabi ng ilang Pangasinense sa prem ng IFM News Tigupan na malaki ang magiging epekto sa mga kabataan ang pagpapakalat ng fake news. Oo, siyempre naman. Siyempre mali-mali yung sinasabi nila, tsaka pangit sa yun, pangit sa mga kabataan. Lalong-lalo na yung mga kabataan ngayon, madaling maniwala. Sira sila ng buhay pag minsan pag mali yung binabalita nila. Kaya mas mabuting ganun talaga. Para hindi na nila maulit. Nanindigan ng mga ito sa banta na maaaring maidulot ng fake news sa pananaw ng publiko at posibleng panik dahil sa maling impormasyon na pinapakalat. Sa loob ng ilang taon, ilang panukalang batas ang ipinatupad ng mga mambabatas bilang pag-amyenda sa Cybercrime Prevention Act of 2012 upang mapaigting ang kampanya kontra fake news o misinformation. Patuloy ang mga hakbang ng gobyerno at ilang organisasyon sa pagsugpo ng fake news at mga makabagong teknolohiya tulad ng artificial intelligence. Kasama mo mula dito sa IFM Tigupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.